Boy, makadaya mata. That's enough. So every time mommy shakes the ice, he shakes the dice. You're beautiful, shine like a star. You got me falling slowly, and I'm crashing into you. Oh baby, wherever you go, I pray the angels remind you. Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Welcome back sa Isang Tuwan Vlog starring Pabibo. Pabebe! Ayun, eto si Pabibe. Hinantay ko na siya magsasabi, Pabibe. Yes, ikaw yun, di ba? Si Pabibe. Yes. Ayan, kung nagtataka kayo kung anong nasa ulo ko. Ito po, papaliwanag ko sa inyo. So, etong device na to ay isang product mula sa sponsor namin na iRestore. So, alam niyo ba na nagpa-hair transplant ako 3 beses na? Effective yung hair transplant in order to retain my hair so that it doesn't continue to fall out. Ito po yung ginagamit ko. iRestore product. Ayan. So, every other day, I wear this device for about 25 minutes. Ayan, nasa ulo ko siya. And then, it's parang laser technology, okay? It stimulates hair growth na naman. Ito po, I also wash my hair every day with their anti-hair loss shampoos. Tingnan nyo, di ba? And then I apply this serum twice a day, this anti-hair loss serum. And I take these 3-in-1 hair growth formula tablets as well. At saka meron silang gummies. Gummies na pwedeng kakainin tulad ngayon. Kakainin ka po. Ayan. So, hair gummy vitamins for your hair, skin, and nails. Diba? Social. So yun po, if you want to order this product, this iRestore products, link is in the description below. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. So ayan guys, ang solution sa problema ko. Kaso may pangalawang problema tayo. Si Mami Shanta. Tidan, ako ay yung problema. Ang buhok pala ni Mami Kalbo na Shanta. po ako, tingnan nyo. Joke look, lang. it's super thin na, no? Her hair is, oh look, hello. Ay, wag muna, hindi pa ako naliligo. Ayan yung baby din. Ganon din si Bebe, kalbo, di ba? Mana kay ma'am yung kakalbuhan. Yes, Mommy's trying to be like the baby, isn't she? Ginagaya ka ni Mommy. Gusto niya magpakalbo. Yes, baby. Yes. Ginagaya ka ni Mommy, baby. So, Sean, kailan nag-umpisa yung parang hair loss mo, yung hair fall? Kalimutan ko na, pero medyo malaki-laki na siya. Like, 4 months siguro. 4 months na? Kasi 5 months siya ngayon, di ba? Parang a month ago lang nag-start. Tapos, sinabi ng doctor ko na, mag-take ako ng B6 at ayun nakalimutan. B6? E di mag-take ka na ng iRestore. How does it make you feel, baby? Okay lang kasi kung hindi ko alam, magpapanik ako. Pero kasi marami akong kaibigan na naging mami na. Tapos, sabi nila, normal lang talaga na nag-hair fall. Tapos, babalik na siya later on. Sigurado ka? Kasi, pwede siyang hindi bumalik. Pag may sakit ka talaga, wala naman akong ibang sakit. Kaya, lang. Buti na lang. Paano ba si baby? May sakit ba yan? Wala pang buhok eh. Konti lang eh. May mohawk siya eh. May mohawk siya. Baby. Nitro! Hi! Baby Nitro! Hi! Baby! What's mommy doing? What's mommy doing, huh? What's mommy doing? So ayan, kaming dalawa. Nawawala na yung mga buhok namin. Diba, bebe? Pero ikaw, tumutubo na ang buhok mo. Hey, bebe! Yes! Oh, baby! Are you happy? May buhok ka na? Huh? Are you happy? Are you happy, baby? Yes, he's a happy baby! He's a happy baby! He's a happy baby! Yes! Yes! Ayan, si Mami. Nahulog na yung buhok niya. Kawawa siya. Kailan kaya titigil yan?
After 1 year. After maubos na lahat ng buhok. Nakakainis. Parang, Di ba sabi ni Liza Sobrano, kapag may hair fall, hindi tama ang kapal ng hair ko. Tama ang kapal ng mukha ko. after a year siguro. After 1 year? Tsaka nagtitig na naman ako ng B6. Okay. Eh, wow, may pa B6 pa siya. Sana Tapos pag all. ano, pag makalbo talaga ako, hindi magpapakalbo ako. Grabe, kawawa si Mami na. Para na kami ng itsura ni Naitro. Naitro, halika nga dito. Mami, tabi tayo. you like Mami, kalbo. Pakita yung dimples, dali. Pakita dimples, dali. Oh. Pakita dimples. Di ba, bebe? He has a Uy, new baka toy ma- as well. Oh, tingnan nyo. Baka yung buko baka mapunta sa kamay niya. Dapat sinecheck parati yung baby kasi baka yung buhok mo nasa kamay niya, nasasaktan lang sila. Hawakan mo, bebe. Hawakan mo. Uy! Oh! Dude, ano nangyayari sa'yo, babe? Oh, mag-blow dry ka na. Guys, this is so funny. Ready, baby? Ready? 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 Is it funny? Is it funny? Hey! Alright, so the fam, ito na po ang katapusan ng ating vlog for today. So, quick shoutout po sa mga Golden Duantro fam natin. Sina Jocelyn Natividad, Tosca Acorda, and Nina Sanchez. Ayun. Nag-usap kami kahapon. Yes, nag-usap kami kahapon sa live namin. Guys, we are live right now para sa aming mga Golden Duantro fam. Yun, si Jocelyn. Nahihiya siya. Ayaw niya mag-video call, nahiya siya. Huwag kang mahiya, Jocelyn! So kung gusto niyo pong magiging Golden Duantro fam, you get access sa VIP live session namin which is twice a month, every 2 weeks. Check that out guys, click niyo po yung join button sa channel na to. Tsaka meron pa po tayong Golden Duantro fam, bago pa lang siya, ngayon pa lang siya sumali. Yung Golden Duantro fam natin is Paul T. Maraming salamat po Paul T. He's also subscribed to Phil Talk. At saka 12 days ago sumali si Nati Vontien. Nati Vontien, thank you so much guys. Kung gusto niyo po maging certified Duantro fam, you can have your name displayed at the end of the video tulad nito. At saka meron po kayong mga emojis and badges next to your names when you comment sa mga video namin. Ayun. So nasa join button ang lahat ng options na yan. Okay, so certified Duantro fams natin. Maraming salamat po sa support na niyo po. Comment below so we can see your emojis. Ayun no? Perfect. Alright guys. Ay, grabe si Shanta. Ay, yung ano ko, yung legs ko nakikita.